tatay naghanda, di ba? So, maapantay di swimming pool. Tapos minsan siya handa, di ba? Di ba? Oh. Ikaw naman, ibit. Anak, pataka. Pataka mag, ako ba natulog ako? Lumukon. Gaga. Rabi ipay lagamin ayuson ka damdamit mo ko naktingka. Nilaunay ko poon.
Gabi gusto. Anong oras na? 6:30. Pamagaan to tamok mo, tapos agsagisay kan ah. Parang gumalaw. Birthday ko na yun. Ay, sus. Hindi siya kung... Ang isa sa mga ano. Wala.
baklaan kasi murang. Bulad ito. Kamang pedanong dati ni Joy. Go. Tunaw. Agbado kan agsagaysay kan ko nakita ngadtuin niya orasan.
Nagisikan pa amin ng tabok mo. Mag-aaral siya sila. Nagsagaysay ka. No? Ako nakita. Agtak-taong kita niya.
Pagdaw? Dawan. Maghanap ka. Bago kita bubugin dyan. Wala kang kwenta. Pahalagahan mo to ah. Bugbugin kita kapag yan nawala pa. Balik data, so may sublim matlaag. Usarap data, jiglalay na. Wala kang kwenta, wala kang kaalam-alam sa mundo.